Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon try natin referent tong ATX power supply. Dinala to dito, hindi ko alam kung ano problema. Hindi kami nakapag-usap nung may-ari. Ngayon testingin natin. Pag di natin alam kung ano trouble pa, pwede natin isaksak muna sa series light para ma-check kung may short do sa may primary. So hindi naman umilaw yung so kung buo yung fuse nito, safe siya na isaksak sa outlet. So yung fuse, buo naman yung fuse. Check din natin para sigurado. So buo, tumunog siya. Continuity test. Ngayon, pag sa troubleshooting na ganyan, so karaniwan pagka sa power supply, kailangan malaman natin kung meron supply yung output nya. Doon natin malalaman kung may sira yung power supply pagka hindi sakto yung output nya. Una natin gawin, lagyan natin ng jumper wire yung green tsaka isang common or yung ground. Okay, yung mga black, kahit alin dyan sa mga black na yan, green, basta yung green. So lagyan natin ng jumper wire para mag-on yung power supply. Tapos saksak natin sa outlet at test natin yung output voltage niya kung meron siya. So check natin kung may voltage. Okay, so yung probes natin, lagay natin dito sa black, sa common. Okay, tapos test natin yung mga kuryente nya. Okay, yung orange, kailangan may makukuha tayong sa mga orange wire, kailangan makakuha tayo ng 3.3 volt pero 1 point something volt lang yon, so kulang yung voltage nya, mababa. Sa blue 3.1 volts lang. Okay, 3.1 volts lang yung sa blue. Dapat sa blue makakakuha din tayong negative 12 volts. So sa red 1.5 volts lang ang nakuha natin. Dapat may makukuha tayo sa red na positive 5 volts. So halos bumaba lahat ng voltage nya, 1.5. So sa yellow dapat makakuha tayo dyan ng 12 volts pero 3.7 volts lang. So lahat ng output voltage nya ay bumaba. Okay, so bunutin muna natin yung supply, yung saksak, para matest natin kung bakit bumaba lahat ng mga voltage nya. Okay, so check natin bakit ganon mababa yung mga output voltage nya.
So pag low output voltage, check muna natin yung mga filter capacitor, tsaka yung sa line nila, baka mamaya may short, tsaka doon sa may regulation circuit. Yun yung pwedeng possible cause kung bakit naglo-low voltage yung output. Okay, sa gawin natin, discharge natin muna yung mga capacitor, lalo yung malaki na yan, discharge natin. Ay, sa pagkatapos natin i-discharge, test muna natin yung okay, so low ohms. Okay siya. So okay din. 1000 microfarad 10 volt. 1000 microfarad 10 volt 0.12. Okay, so buo siya. Okay, buo din. Okay, so yun, may short dito sa line na to. So tingnan nyo yung ilaw, may ilaw yung shorted. Ayan, may ilaw yung shorted nya. So may ilaw yung shorted, ibig sabihin may shorted tayo dito sa ano na to. So check natin kung bakit ganon. Pero check din natin yung ibang mga diode.
I-check muna natin yung dalawang nag-reading kanina na shorted. Okay, so check natin itong dalawang capacitor na to. Pagka hindi shorted ang dalawa na to, so may ibang shorted na components. Okay, so buo siya. Hindi itong capacitor ang shorted. Okay, so buo yung dalawang capacitor. Okay, so bakit may shorted na reading? So po pwedeng dito sa coil, kundi man sa coil may shorted na pyesa. Okay, so balik muna natin to. Buo naman yung capacitor. Okay, so hindi sa secondary filter capacitor ang problema, kaya mababa yung voltage, so po pwede sa regulation. So ngayon, simulan natin sa umpisa. Pakita ko sa inyo kung paano tetest lahat ng pyesa. Okay, so diode test. Tapos una check natin lahat ng bridge rectifier diode. Okay, so dapat one way lang yung reading nila. Kung magkaka-reading man yan, dapat hindi zero. Okay, so for one way lang ang reading. Okay, so walang reading dapat sa kabila, walang reading. Tapos dito may reading dapat, may reading. Okay, so halos 0.5 volts. Tapos sa filter capacitor, so na-test na kanina natin ng ESR, so okay sila. Next natin, gamit tayong Turing tester. So test natin yung coil.
Okay, so okay naman yung unang transformer na to. So yung pangalawa, okay, so ito isa. So okay din to. So gawin natin, tanggalin muna natin tong mga ano na to. Hindi kasi natin makakita yung sa loob para matest na din natin. Ay tatanggalin ko lang muna to. Mga babae, mga nakaribon pa na. So ayan, tanggal na. Okay, so para matest natin mabuti kasi hindi natin matest. Mahirap makita at bukutin yung okay, so unang test natin itong ano na to, Schottky diode. Ay nakita niyo yung symbol ng Schottky diode. Para siyang transistor. Okay, cathode, anode, cathode. So diode test. Okay, dapat walang okay, one side lang yung reading niya. So ang stay ng ano is sa gitna. Yung positive probe pagka stay sa gitna, walang reading dapat. Okay. Tapos pag binaliktad mo, dapat doon magkaka-reading. Okay, so okay yung MOSFET diode natin. Okay, next na test natin itong 2N60L. Okay, so hindi makita. Ayan. 2N60L tsaka itong NPN transistor na dalawa. Uh, 13007. Okay. So test muna natin itong dalawang
NPN transistor. So diode test 0.552 volt. So okay siya. 0.558, 0.575. Okay, dapat collector emitter, walang reading yan. Okay, so okay yung dalawang transistor, NPN transistor. Next natin yung MOSFET. Okay, so okay yung MOSFET. So sa MOSFET, una hawakan nyo yung tatlong paa. May video ako about dyan, di ba? Tapos gate, drain, source. So kabit natin yung negative probe ng digital sa source. Tapos dito sa drain, dapat naka off state siya, walang reading. Tapos tap natin to, dapat walang reading. Balik natin dito, dapat magkaka reading siya. Okay, ayan, reading niya. Medyo may kalawang na yung paa. Tapos off ulit natin, dapat mawawalan ulit siya ng reading dun sa source tsaka sa drain. Okay, so ayan, ibig sabihin na off pa siya. On natin. Okay, so ibig sabihin okay pa tong MOSFET tsaka yung NPN transistor tsaka itong mga to. So ngayon hanapin natin dito kung ano yung nagiging problema talaga. So dahil konti lang naman yung pyesa niyan, madali naman pasadahan yung mga yan. Ay, yung mga diode. So pagka zero naman o malapit sa zero reading, malalaman mo kaagad kung shorted siya. Okay, so wala pang shorted na nakikita doon. Check ulit natin ng Blu-ray tester yung transformer, yung mga SMP transformer. So okay yung una, okay din to. So dito ako nag-ano kanina pa na may pangalawa. Okay, namamatay. So tanggalin natin to para sigurado itong isang transformer na to.
Okay, so buo siya. Mababa lang yung ano niya. Kaya sa isang setup, one light lang siya. Okay, kasi kung shorted yan, walang ilaw dapat yan. Ang shorted niya ganyan. So ibig sabihin okay naman siya. Okay, dito tayo mag-focus sa regulation circuit. Okay, dito sa may feedback. Ayun yung optocoupler. Okay, yung part na yan. Tuntunin natin. Malamang kaya mababa yung voltage niya sa output niya sa regulation circuit na yan. Okay, dito sa mga IC, importante na itetest nyo yung BCC nila. Okay, yung IC na yan, itong isa na to, LM339. Ang BCC niya ay pin number 3. Ito naman, SDC 7500B. Ang BCC niya naman ay pin number 12. Okay, so sa IC, yan ang importante sa lahat, yung BCC niya. Kailangan pasok doon sa may minimum to maximum voltage. Okay, pag wala yan, hindi mag-ooperate yung ibang ano mo, yung mga sinusupplyan, yung binibigyan ng pulse nung IC na yon. Bago tetest nyo, pwede rin test nyo sa ground kung shorted siya. BCC to ground diode test or continuity test, pero mas mainam yung voltage test. Okay, test natin yung BCC nya. Dito sa may LM339, 2 volt to 36 volt dapat. Tapos dito naman sa 7500, 16 volt to 40 volt ang BCC. Okay, check natin yung BCC nya. Okay, so sa ground yung probes na negative probes. Tapos lagay natin sa pin number 3 para doon sa LM339. Okay, tapos saksak natin. Kailangan may makukuha tayo sa DMM. Okay, so 4.9 volt. Ibig sabihin okay yung supply nung LM339. Ito naman 7500. Okay, kailangan may makuha tayo. Dapat 10 volts to 40 volt. Okay, saksak ulit. Okay, 12.81 volt. Okay, ibig sabihin meron supply yung IC. Diode test. Yung iba kasi may reverse reading yun, lalo yung mga below 12 eh. Okay, test natin yung Zener diode. Gagamit tayo ng external power supply. Okay, 6.2 volt. Okay, so sa positive ng ano natin, power supply, lagyan natin yung 1K na resistor. Tapos yung Zener diode, yung may stripe, lalagay natin sa 1K. Okay, so ayun, nakikita nyo 1K resistor, tapos dudugtong sa yung may straight na Zener diode, tapos ground. Okay, hanggang 30 volts max.
yung pwedeng i-supply. Okay, tapos yung positive probes natin dito sa pagitan ng zener diode tsaka ng 1K resistor. I-testing natin. Okay, 6.2 volt. Ayan, nakita nyo. Okay, ibig sabihin okay yung zener diode na ganun. Okay, sindihan ko. Patayin ko na. Okay, so ganun yung pagtetest ng zener diode. Yung positive sa resistor 1K, tapos dudugtong mo yung zener diode. Okay, tapos negative ng power supply nyo. Tapos ang test probes sa yung black dito sa negative, tapos yung positive probes dito sa pagitan ng zener diode at ng resistor. Okay, 6.2. Ito yung 14 volt zener diode. Testing ulit natin. Okay, sa pagitan ng zener diode at resistor. On natin. Okay, 14 volt. Yan, 14 volt. Ibig sabihin buo din yung zener diode na to. So ganun lang yung pag-check ng zener diode.
Okay, so okay yung resistor, 1 mega ohms. Papunta siya dito. Pero meron siyang filter capacitor doon. Sukatin natin yung filter capacitor. Ito. Yung filter capacitor niya ay 47 microfarad 50 volt. Kung 47 microfarad 50 volt yun, dapat 47 microfarad 50 volt, dapat 0.6 lang, dito lang 0.6. pero ang taas nung palo nya 3.2. Tanggalin natin ang masigurado natin kung sira talaga yung capacitor. Kaya ang taas ng ESR nya. Ayan, nakita nyo ang taas nya 2.7 pero 2.7 47 microfarad 50 volt, 47 microfarad 50 volt, 0.6 lang dapat. Okay, palitan natin, sira na to. Hanap lang ako saglit. So ito yung kaninang nakalagay 47 by 50. So mataas siya. Ito naman 47 by 50 din. Ayan, so nakita niyo yung reading niya, mababa lang siya.
Hindi pa rin siya okay. Okay na, may standby naman. So may iba pang sira, hanapin pa natin. Ay papalitan ko din yung 1.5K tsaka yung signal diode na yon sa linya ng BCC. Makalawang yung paa. Try din natin isama ng palitan, baka nakaka-apekto. Okay, palitan ko lang saglit. So ito, papalitan natin ito. So yun pa yung isang sirang capacitor, itong 2.2 2.250 volt 2.250 volt. So ayun, ito 2.250 volt. So ang value ng 2.250 volt ay 2.7 dapat. Okay, 2.7 dapat. Pero dito so ang taas na. So palitan ko lang din yan. Sira na din yung capacitor na yan. So yan, kahit nakatanggal, mataas talaga yung ESR nya. So palitan ko na, hanapan ko lang nakapalit saglit. So ito yung papalit ko, 2.2. Okay, so dito ang 2.2 50 volt ay 2.7. 2.7. So dapat dito lang siya. Pero nandito siya, yung isa kanina. So ito pa yung isang 47 by 50 volt, dapat 0.6 lang, pero 1 point something na siya. So papalitan ko din to. Yan yung capacitor na yan, 47 by 50 volt. Palitan ko lang saglit. So ito na yung mga nakuha nating sirang pyesa. So ito masyadong matataas na yung ESR ng mga capacitor na to. Kaya pinalitan ko na rin. Tapos itong isang IC 7500. Tapos itong mga capacitor, mga resistor na to, dalawang 1 mega ohms sa papuntang BCC nya. Tapos itong mga resistor na to,
check na din natin tong capacitor na to. K 105K 250 volt. So 105K ay katumbas ay 1 microfarad. Tapos 10% kasi yung letter K 10% na tolerance yun. So 730 nanofarad, so hindi napasok sa tolerance niya. Dapat mga nasa 900 ang pinakamababa niya, 900 nanofarad para pasok sa tolerance. So mababa na rin to, palitan na rin natin to. Ay, so ito 105 250 volt din siya. So 959 nanofarad, pasok pa siya sa tolerance. Okay, testingin na natin kung meron na siyang output voltage. So kanina nasusukat natin ay mababa lang, halos 1 point something lang. So ito lang yung nakukuha natin kanina. Tingnan natin kung magbabago na. Sa 3.3 volt 1.5 lang, sa 5 volt 2.5, tapos sa 12 volt ang nakukuha ko lang ay 1.6 volt, mga ganon. So ito, lagay ulit natin yung green para mag-start yung power supply, tsaka sa ground lagyan natin ng jumper. Lagyan natin yung test probes natin sa black.
ang negative probes. Tapos sukatin natin yung orange. So ang orange ay 3.3 volt, dapat makakuha tayong 3.3 volt. Okay, so yun, nakakuha na tayo. Nagkaroon na ng power supply yung yellow. 12 volt meron na. Okay, 5 volt yung violet. Tapos ang red ang 5 volt. Okay, so meron ng okay na yung ano natin, yung ATX power supply. So meron ng voltage. Okay, sana may natutunan kayo dito sa video na to. So ito yung mga nakuha nating sira. So ito, dito natin nakuha. Tapos yung dalawang 1 mega ohms doon sa may startup resistor. So dito yon, papunta siya sa supply. Okay, so dito siya. Ito yung positive ng power supply. So dito. Tsaka ito yung isa. Tapos ito ay papunta ng MOSFET. Okay, medyo nahirapan akong hanapin yung problema. So nakita nyo yung mga ang lalaki ng wala na sa napakataas nung ESR nila. So sukatin na natin ulit yung BCC. 1, 2, 3, 4. Okay, pang-apat na pagbilang pababa. Pali pang ano siya, pang 12 pin yung BCC nitong 7500. Okay, so meron na tayong nakukuhang 25 volts ngayon. Okay na yung BCC nya. So ito ang BCC nya is pin number 3. Okay, 5 volts. So okay na yung power supply natin na ATX. Ay, sukatin natin yung sa output diode, yung sa output ng Schottky natin. So 5 volts, okay. 12 volt, okay. 3.3 volt. So okay siya. So okay na yung supply natin. Tapos ito yung sa standby na supply. Okay, 5 volt. So okay na. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana may natutunan kayo sa troubleshooting na to. Pasensya na kayo, medyo mahaba. Medyo natagalan talaga ako sa pagto-troubleshoot nito. Kung may natutunan kayo, please po paki-like at i-share din po yung video, at huwag pong kalilimutang mag-subscribe. Okay, maraming salamat po.